Alright. Oras ngayon ay 3:26. Alright. Magandang hapon po sa inyong lahat. Mega love shout out. Oh yeah. Haba na talaga ng ano ko. Oho. Mega love shout out po. Ayan, at mapagpalang hapon po. Mainit na hapon. Alright. Ganda ng panahon ngayon. Bumawi na ang araw. Alright. Yuhuu! Tagal. Oh. Nangyari. Million in the house. Mega love shout out. Magandang hapon po sa inyong lahat. Aha. Ngayon po ay 3:30. Ayan. 5 million in the house. Mega love shout out. Magandang hapon po. At syempre, sa lahat ng ating mga solid na subscriber, mega love shout out sa inyong lahat. Mainit na hapon. Ayan, bumawi na po. Itong mga nakarang araw ay panay ang tirada ng ulan. Kaya ngayon ay bumabawi naman si Haring Araw. Ayan, kumusta po kayo? 15 million in the house. Mega love shout out po kay Mami Mercy Kalunod. Ayan, kay Ji Chang Wok, mega love shout out. Aha. Nisa Chipike, hello, syempre. Ayan. Magandang hapon po sa inyong lahat. Pagpalang araw. Mapagpalang hapon at mega love shout down. Mega love shout out kay Ma'am Rosalina. All right. Kay Mirani Sanchez Vlog, mega love shout out. Kay Paul Donisa Official, mega love shout out po sa inyong lahat. Alright. Ang atin pong topic ngayon ay si alias Rene. Ayan, mega love shout out kay Nisa Chipike. Ayan. Si alias Rene po ang ating ano ngayon. Pero bago ang lahat, ayan, shout out din muna natin lahat. Ang ating mga solid na subscriber, 20 million in the house. Mega love shout out po sa inyong lahat. Oras po ngayon ay 3:30. Ayan yung mga nag-break time. Ayan, balik na po kayo sa inyong trabaho dahil tapos na po ang 30 minutes. Ayan, usually 15 minutes naman ang break time sa hapon. Kaya ayan, sa lahat ng ating mga solid na subscriber, mega love shout out sa inyong lahat. At siyempre, sa lahat ng ating mga solid subscriber, Luzon, Visayas at Mindanao, magandang hapon po sa inyong lahat. At iyon nga po, at ang ating title ngayon ay itong witness ni Senator Risa Hontiveros na si alias Rene ay
lumantad na po. Nung kay Senator Risa Hontiveros ay todo takip ng mukha. Ngayon ay lumantad na siya, no? Nilantad na niya ang kanyang pagkatao. Nilantad niya na ang kanyang, hindi pala ito talaga si ano, alias lang talaga na si Rene. Alright. Kaya nga, hindi natin malaman kung ano ba talaga ang katotohanan. Kasi nga, ano ba ang dahilan ng mga ito? Bakit nagkakaganito, no? Hindi man natin inaano si Senator Risa Hontiveros, pero bakit niya kailangan gawin? Ano ang nasa likod ng mga ito? Ano ang dahilan? Bakit niya ginawa? Kung totoo man, no? Bakit kailangan gawin? Ano ba ang tunay talaga na motibo nito? Bakit kailangan nilang gawin? Bakit nila gagawin yun sa tao? Na kailangan pa nilang magbayad ng mga fake witness. Di ba? Ano ang tunay na motibo? Talagang ano na lang ba sila na ano? Talagang anong tawag nito? Talagang gusto na talaga nilang makaupo. Senador naman siya. Di ba? Bakit kailangan magbayad? Ano ang tunay talaga na motibo? Bakit humantong sa ganyan? No? Sabi nga ni Atty. Topacio ay strike 3 na ito si Senator Risa Hontiveros, kaya hinamon niya, kasuhan niya ito si Atty. Ferdy Topacio. Ayan. Kasi nga, kung titingnan natin ang mga sitwasyon, bakit humantong sa ganitong klaseng mga paninira? Kailangan pang magbayad ng mga fake witness para mapatunayan niya na totoo, makatotohanan yung kanyang ginagawa. Ganun ba yun? No? Tayo po ay nagbibigay lang ng ating mga pansariling opinion, ano? Hindi natin dito hinuhusgahan kung sino man ang involved na tao, ano? Kumbaga tayo nagtatanong lang, no? Kasi bakit kailangan natin gawin yun? Bakit kailangan nating magbayad ng isang fake witness para lang masira yung isang tao? 'Di ba? Ganun na ba ka distrado si Senator Risa Hontiveros para gawin niya 'yon? Ano ang sa likod ng lahat ng ito? Ano ang motibo? Bakit niya ginagawang mga ito? 'Di ba? Kaya nakakalungkot man kung totoo man ito. Humahantong pa sa bayaran pa ng mga fake na witness para lang masira mo yung isang tao. Diba? Nakakalungkot yung mga ganitong pangyayari kung makatotohanan ang lahat ng ito. No? Ayon nga dito sa dito, tika lang. Mahina ang ating internet dito. Ito. Saan na yun? Alright, 34 million in the house. Anong masasabi nyo sa mga tanim fake witness? Ayan, sa mga nangyayari sa atin. Sabi, ba't nawala?
Alright. At magot na dito si si Senator Risa Hontiveros. Nasaan na yun? Pero yung kung sinasabi ni Risa Hontiveros na fake news lahat itong pinagsasabi ni alias Rene, kung fake news, bakit niya pinaniwalaan? Hindi ba? Bakit ginawa nilang mga star witness ito? Kung talagang naniniwala siya na fake news ito si alias Rene. Di ba? Oh. Ngayon ano na yung credibility ni alias Rene? Di ba? Ayun nga po, ang basahin ko lang yung yung sagot ni Senator Risa Hontiveros doon sa lumabas ng isang araw na video ni alias Rene, no? Kung saan lumantad na talaga siya kung ano talaga ang tunay na pagkatao nito ni Risa Hontiveros, kung saan binayaran di umano ang kanyang kondo para manatili sa poder niya ito si alias Rene. Alright, pero bago ang lahat, baka pwede naman mag-like. Like po, ayan, isang like po, maraming salamat. Mega love shout out kay Gondets. Ayan, magandang hapon po. At kay Nisa Chipike. Ayan, 33 million in the house. Ayan, baka pwede naman mag-like. Alright, hi. Hello, good afternoon kay Gondits. Ayan nga po ang sagot ni Risa Hontiveros. Sinungalingan ang mga aligasyon ngayon mula sa nagpakilalang dating testigo sa pagdinig ng Senado ukol sa mga krimen ni Pastor Apollo Kibuloy. Kasi ito po yung kung matatandaan niyo, ito si alias Rene ay ito po yung testigo di umano doon kay Pastor Kibuloy at saka kay dating Pangulong Duterte na kung saan naghakot daw ng mga armas itong mag-ama galing doon sa kay Pastor Kibuloy, talagang pinagtagni-tagni. At sabi pa dito ni Senator Risa Hontiveros, sangkaterbang ebidensya ng aking opisina na magpapatunay na gawa-gawa lang ang pahayag ngayon ng taong iyan. All witnesses presented during the Kibuloy Senate hearing freely and voluntarily offered their testimonies and their evidence they carried. Bakit ngayon ay ito tawag nito lumalabas? Saka nakalantad noon dati sa kanya nagtatago, tinatago yung kanyang pagkatao, pero lantad talaga nakalantad yung kanyang katauhan, no? Saka kung hindi totoo, bakit niya pinaniwalaan, di ba? Kung saan binigyan pa niya di umano ng kondo unit itong si alias Rene. At sabi pa nga ni Senator Risa, lahat iyan ay may paper trail and readily corroborated by multiple agencies and official. Paano na ngayon yan? Paniniwalaan pa ba ito? Kasi bumaliktad na siya sinabi niya na hindi makatotohanan. Paano na yung niya doon? Hindi rin makatotohanan. Di ba? $51 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Baka pwede namang mag-like at share na. Ayan, kung hindi naman may dislike dyan, dislike na lang. Alright.
At ayon pa kay dating kay Senator Hontiveros, hindi rin kami handa rin kami ilabas ang iba't ibang screenshot at video sa tamang panahon. Bakit sa tamang panahon? 'Di ba? May Senate hearing na eh. Bakit hindi pa nilabas kung talagang totoo? Trigger Woman 888 first thumbs sucker. Yan, thank you very much Ma'am Trigger Woman. Kung totoong may mga video at saka may mga screenshot, bakit hindi pa nila nilabas? Tinodo nung kung kailan na bumaliktad sa kanila sasabihin. 'Di ba? Sa kanila sasabihin. Ganyan sila kadesperado. We are preparing our serious legal response against this act of harassment and intimidation. Hindi namin palalampasin ang mga nasa likod ng pananakot na ito. Oh, 'di ba? Di bumaliktad na. Mega love shout out po kay Trigger Woman 888. Bumaliktad na ang panahon. Ngayon sila daw ang tinatakot. Ngayon, ang tanong ko naman, bakit kung totoo ang mga ito, bakit gano'n na lang sila? Bakit nila pinaniwalaan ang tao na ito? Di ba? Kung talagang desperado na, bakit nila pinaniwalaan? Ngayon na bumaliktad, hindi na makatotohanan yung sinasabi. May protocol yan kaya di basta-basta ilabas. Hindi po, nag-ano na sila, di ba? Nag-Senate hearing na sila. Di ba? Dapat nilabas na nila yon. Di ba? Tinodo na dapat nila. No? Kasi kung talagang totoo ang sinasabi lang na bumaliktad na, ayun na tuloy ang sila na tuloy ang lumalas na dito, nadidihado. Kasi bumaliktad na yung kanilang witness eh. Di ba? Oh. Mapapagkamalan na silang tanim kaso nito. Di ba? Kasi kung talagang totoo, malaking ito kay Senator Hontiveros. Di ba? Alam nila dapat nilang gawin. Antay na lang. O yun. Ayan ang sabi ni Ma'am Trigger Woman 888. Di ba? At ito naman yung ito naman yung ito palang si Senator Hontiveros, may mga isinampa pala sa kanya. Itong si Attorney Jing Paras sa ombudsman o kung dito sa sinasabi niya nga na kanyang mga witness. Sabi dito, in a 20-page complaint, former Negros Oriental Representative Jacinto Jing Paras along with lawyers Eligio Milyare and Nestor Ipurong argued the office of the Ombudsman to investigate Senator Hontiveros for multiple serious offense including obstruction of justice under Presidential Decree 1829. Ito yung inano nila sa Ombudsman, kidnapping under the revised penal code, child abuse and exploitation under Republic Act 7610. Diba? Ito yung mga inano daw ito ni Jing Paras sa Ombudsman. Ano naman to siguro? Sa Google pwede naman i-search ito. 7610, the 3 counts of violating the anti-wiretapping law, Republic Act 4400 in 2017. Ang mga allegation ay ito,
This allegation stem from Hontiveros allegedly harboring underage witnesses and publicly exposing a private text message from them Justice Secretary Vitaliano Aguirre. Ito yung ano pa ito, nakaraan pa ito. Nung si Vitaliano Aguirre pa ang ano nito, tawag nito, yung DOJ Secretary. Alright. At ito, this isn't the first time her name has surfaced in witness related controversies. 2019 pala ito. In 2019, the controversial witness Bicoy, whose testimony was used to attack the Duterte family, later recanted and claimed he was manipulated by Senator Sonny Trillanes and Senator Hontiveros. Ito yung ano, si Bicoy, na kung saan kalaunan bumaliktad din ito. No, yun yung sinasabing strike one ni Attorney Topacio. No? Tapos ito pa yung sumunod. In 2021, a complaint filed before the ombudsman by Jaime Bigas alleged the Hontiveros bribed BJ Almira, a witness in the Senate Blue Ribbon Committee's probe into Parmale's overpriced COVID-19 supplies. No? Ito yung sa COVID pa ito. COVID-19. Back then, Hontiveros quickly responded, dismissing the claim as laughable and branding them as this last ditch effort, but this time the silence is different. Nawala tuloy. Ayan, nandito. Diba? Ito yung strike to na sinasabi ni ano, host, wag magpapaniwala dyan, mas malaki bayad sa kabila, kaya ganon ba yon? Ganon ba yon? Ibig sabihin nagkakabayaran, di ba? Ibig sabihin may pag-amin talaga kung malaki ang bayad sa kabila. Ibig sabihin nagbayad talaga ito si Risa Hontiveros, di ba? Si Ma'am Imelda Feliciano, ayan, mega love shout out. Di ba? Kung sinasabing mas malaki sa kabila, ibig sabihin mas malaki, may pagbayad nga na nangyayari, di ba? Basta DS bayaran. Ay hindi man didiis yung testigo. Di ba? Ayan, ayon kay Ramona Equito. Hindi man didiis yung testigo. Bumaliktad nga siya eh. Umamin nga siya na binayaran. Binayaran ng kondo. Ngayon, kung sinasabi ni Ma'am Emily na malaki ang bayad sa kanila, ibig sabihin may pagbayad nga. talaga ito si ang nagbabayad ang DDS. And then ayan si Ma'am Imelda, basahin mo ang comment ni Ma'am Imelda. Di ba? Ngayon ito, binabasa lang natin itong pinail na sa ombudsman ni Attorney Jing Paras. Ayan, pwede nyo makita yan sa Google. Sabi niya dito, on June 24 to 25, a new bombshell dropped Elias Rene, Hontiveros on star witness against Pastor Kibuloy, BP Sara Duterte, and former President Rodrigo Duterte publicly came forward and confessed
Oh, di ba? Di ba? Kasi naglabas siya ng video eh, itong si alias Rene. Kumbaga nilantad niya na yung kanyang pagkatao. Kasi doon sa ano, doon sa tinatanong siya bakit nakabalot yung kanyang mukha. Natatakot daw siya. Eh bakit ngayon nakalantad yung kanyang mukha, hindi siya natatakot? Wala pang naghahawak ha. Oh, eh doon sa Senado nandoon siya sa Senado, imposibleng matibay ang mga ano doon, mga Senate Sergeant at Arms. Malupit yun. Eh ngayon bakit nakalantad siya? Anong meron? At bumaliktad siya. Baka hindi na binayaran yung kondo na tinitirahan. Di ba? Ayon pa dito, he was bribed with 500,000 to testify, promise in additional 500,000 if he linked Senator Bato de la Rosa and Senator Bongo, and was paid 12,000 for every piece of information he gave the Senate. Wow, grabe oh. Kalahating milyon, ibig sabihin kalahating milyon, 1 million pag may additional na dinamay. 12,000 kada piraso. Grabe, ang dami palang pera ni Senator Kung totoo ito napakaraming pira. Saan galing? Sa bagay, may plano nga tatakbo sa pagka-presidente. Ibig sabihin talagang may financial na ito. Kasi hindi ka makatakbo ng presidente kung ang pera mo ay walang daan. Di ba? Kung ang pera mo ay walang daan, di ba? Casper Creep watching from Quezon City. Ayan, mega galap shout out po kay Casper, kay Boss Casper Creep. Ayan, thank you very much sa yung pag-watch diyan, watching from Quezon City. Ayan, mega love shout out po at sa lahat ng iyong mga kaututan dila diyan. Mega love shout out. Ayan, sa lahat na yung kapitbahay. Di ba? Ang daming pera for every piece of information he gives the Senate. 12,000, kalahating milyon. Ganun pala kadami Ganon kadami ang pera ni Senator Rizal Tiberos. Ang tanong, sinong nasa likod nito? Kung totoo ito tayo ay nagtatanong lang. In a media interview, Attorney Ferdinand Topacio confirmed that they already filed formal charge against Hontiveros at the Ombudsman, accusing her of coaching and bribing witnesses to give false testimony. Ayun naman pala. Naghain na ng formal complaint. Abangan na lang natin kung anong kalalabasan. Kasama dito si Attorney Ferdinand Topacio and Attorney Jing Paris. Ibig sabihin, kung nasa ombudsman na ito, available na ito. Available na ito sa sa ombudsman file. Di ba? Ito pa. Nasaan na yan? Lumayo. The pattern is undeniable from Bicoy to Parmale to alias Rene witness. To alias Rene. Witness after witness either recants, admit to being bribed, or expose alleged coaching from Hontiveros camp. Tama nga, strike 3 nga. Kasi tatlo ayon dito kay Attorney Ferdinand Topacio, pag witness after witness either can't admit to being bribed or expose alleged coaching. Pag hindi binayaran, kinukots ni
Senator Risa Hontiveros. Yan ang sabi ni Atty. Topacio dito. At saka may live niyan si Atty. Topacio. Panoorin nyo yung kanyang, puntahan nyo yung kanyang show. Yung Yes Yes Yo. Yan, by Atty. Topacio. Ayan. At mega love shout out po sa lahat ng mga taga Quezon City. Ayan. Saan po kayo sa Quezon City? At malapit din ako dyan. Pero ngayon ay nasa Antipolo ako. No? Kaya nga, nakakalungkot ang ganitong klaseng parang lumalabas tuloy, nagagamit nila ang pasilidad ng Senado para lang babuyin ng ating Hindi ko sinasabing totoo ito para babuyin ang ating Senado. Ang Senado po dapat yan ang sagrado. Kaya dapat pag ikaw ay nag-imbestiga diyan, dapat lahat maging makatotohanan. Pero bakit ganito? May mga ganitong lumalabas. Ano ang nangyayari sa atin? Di ba? Ibig sabihin pag ganitong pag bumaliktad, hindi na makatotohanan yung sinasabi. Di ba? Pag pumapabor sa kanila, makatotohanan. Ganon ba yon? Pag hindi pabor sa kanila, kasinungalingan. Di ba? Kasi nakakalungkot yung mga ganitong klaseng statement na nagbabaliktaran. Ano ang nangyari? Ay, baka naman hindi na binayarin na ni Senator Risa Hontiveros yung kondo na pinagamit kay Alias Rene. Kasi kumbaga tapos na nakakulong na si Pastor Kibuloy. Kumbaga na sa legal battle na. Ang tanong, paano paano kung talagang hindi nila nilabas yung sinasabi nilang mga video? O di, pag napawalang sala, ano na naman ang sisisihin? Sisisihin yung mahinang prosecution. Di ba? Sisisihin yung mga judge. Na sasabihin na naman nagpa-impluwensya, ganun ba 'yon? Nakakatakot yung mga ganitong nakakatakot yung mga ganitong yung lumalabas na pagkatapos nilang magtestigo para siraan yung isang tao, babaliktad. Di ba? Paano naman na yung taong nasira kung hindi naman totoo? Di ba? O ito ginagamit lang nila para sa pansarili nilang interes. Di ba? Kasi nga simula't simula gustong-gusto na talagang maging presidente ni Senator Risa Hontiveros ngayon tapos ang kanyang termino, baka matutuloy na. 50 million in the house, mega love shout out. Hello po boss Marivic Abanes, mega love shout out po. Magandang hapon po sa inyong lahat. Anong masasabi nyo sa panibagong bombshell ni Alias Rene, kung saan sinasabi niya binayaran ni Senator Risa Hontiveros at pilit pinabasa yung kanyang sinasabi, di ba? Ito kay her silence, especially after such a damaging revelation from her own witness, is telling. Di ba? Pero sumagot naman si Senator Risa Hontiveros kung saan sinasabi niya na hindi makatotohanan. Alin ang makatotohanan yung sinasabi nyo?
Oh, ay paano naman yung sinasabi? Paano pa paniniwalaan yung witness na mga ganito? Hindi maintindihan kung saan ano, kung paniniwalaan pa ba ito, kung may bigat pa ba yung mga sasabihin nito sa mga susunod na araw, kung kakailanganin man ito doon sa ano, sa korte, di ba? Kasi pabago-bago ng statement eh. Nung una, laban sa mga Duterte, tapos bandang uli sasabihin binayaran. Eh ano na lang ang credibility ng tao na ito? Kredibilidad. Di ba? Nakakalungkot sa kabila ng mga ganitong pagkakataon. Milyon-milyon ang ginagamit natin pag imbestiga sa Senado. Milyon-milyon ang ginagasto na pira. Pira natin yun eh. Tapos lalabas yung mga ganitong ano, ganitong klaseng mga witness na bumabaliktad. Ano ang nangyari? Di ba? Kung sinasabi nito ni ano ni Ma'am Imelda Feliciano na mas malaki ang bayad sa kabila, ibig sabihin may pagbayad nga na nangyayari. Di ba? Pwedeng pag-amin na yan kaya bumaliktad kasi mas malaki ang binabayad sa kabila. Ibig sabihin, may bayad nga pero maliit nga lang. Di ba? Pero hindi maganda yung mga ganito. Yung sasabihin na mas mambayad sa kabila. Ano yun? Di ba? Sandali lang, lumabas yung aking boss. Bakit? Bakit? May kakat. Daling ko dyan? Saglit lang ha. At may isasakay daw. Dito lang natin. Baka matumba. Nalaglagan kayo masasaktan kayo. Diba? Kasi nakakalungkot yung yung mga aligasyon na ganito na tanim witness tapos may bayad pala. Diba? Paano na lang paniniwalaan sa mga susunod pa? Paano tayo paniniwalaan na tao kung ganito na ang nangyayari sa sasakay yan 6 feet 10 piraso lang, kaya hindi natin dadalhin yung box sa riverbank, habulin natin. Hahabulin daw, nako mahirap yun, di tumatakbo. Saglit lang po. Sabay, palambot naman siya nga. Ayan, maraming salamat po. Ayan, paliwanag naman sir kung bakit nangyari yung kidnapan ng sa Bungiro sa panahon ni Bato. Di man lang na-solve bago bumaba sa pwesto.
Alam nyo ano, Mega love shoutout po kay Fred Panagsagan. Yung ano na yan, Boss Fred, ano? Yung sa mga issue ng sabongero. Malaking ano yan eh. Kumbaga may sindikato yan dyan. May sindikato yan dyan sa loob ng yung mga sabongero. Away ng mga negosyante yan. Kaya, siyempre, matagal na itinago yan. Mahirap na ano yan, mahirap na kaso yan kasi siyempre mga malalaking negosyante yan, yung sa online sabong yan eh, karamihan yan yung chopi na tinatawag. Ayos na? Pero wala. Asya? Hindi naman yun. Oo, alis na tayo. Habol tayo. Alas 6. Hindi naman siguro matumba, no? Hindi po. Dito na lang siya. May labas na yung bag. Alright. Magpapaalam na po ako sa inyo. Maraming salamat. At sinamahan nyo na naman ako hanggang dulo. Maraming salamat po. Thank you very much. Mapagpalang hapon po.